Ay mga boss, tapos na tayo magsimba. Pauwi na tayo ng Taguig. So, Antipolo to Taguig naman tayo. Tayo kakanan kasi. One way doon. Yes, yes, yo. Ang uulan, mga busing. Makulimlim masyado. Tulo no. May bago yung kamay ko sa clutch ah. Mga alay ah. Ganda na tuloy ng bounce ng siyak natin sa hulihan. Ayos kasi na-adjust na yan. Kaliwa, kaliwa. Huwag naman sa tayong abutan ng malakas na ulan. Napagawa ng mga ano, upuan. So, kaliwat kanan. Kakanan tayo dito, papunta ng Ortigas, and diretso na tayo dun sa ano, Taytay. Ganito lang, huwag nung ulan. Pagbiyahe, malamig. Pag umulan, silong tayo dyan, wala tayong kaputi. Ay, tigas na mga busing. Tigas sabi nyo. Ganito lang, huwag na bumakas yung ulan. Inaris center.
Ginaganap yung PBA. Tayo. Wala yung enforcer dito ah. Apps. Tricycle. Pababa na tayo mga busing. Handa lang. Ang mga puno sa gilid ng kalsada. Linis ah. Malinis yung puno. Ito lang tayo sa gilid kasi dahan-dahan lang naman yung takbo natin. Dahan-dahan lang. Sa gilid lang. Luway lang. No, ganda rin sigsagan dito. Bingking, bingking. Bingking, bingking sila. Ay, ayan. Mga kulimlim, mga boss. Sanang umulan ng malakas. Kasi wala kaming kaputi. Bagay dito naman mga busing, madami akong masilungan. Kakati na naman tayo. Gigit-gitin na naman tayo. Pag dahan-dahan lang din yung takbo mo, abusuhin ka rin talaga ng mga ito. Ang way natin mga boss doon pa rin sa dinaanan natin papunta doon sa ano, simbahan. So dito pa rin tayo, magsi-6 tayo. Mag-aalas 10 pa lang mga busing. Makakagawa pa ng lesson plan. Kung ano-ano pang mga gawain sa trabaho. Ay mag-ano. Sa bahay na siguro, kumain, mag-almusal. Diretso ng tanghalian. Para tipid daw. Gumawa naman si, ano, tulog lang ba yun?
pababa naman, tipid naman tayo sa gas, mabuti. Hindi gaanong ano yung makina natin. Engine brake lang konti. Para hindi ano yung preno. Mayroon. Pulis. Okay. Ano na tayo mga boss? Puntang Taytay. Ingat lang. Tayo nun ah. Okay ah. Bahay naka-rider. Nakakabilib-bilin yung babaeng nagmumotor ng naka-clutch, no? Kasi karamihan sa babae, automatic yung gusto eh. Madali kasing imaniho. Babaeng naka-rider, astig. Wala na oh. Bilis. Taytay na ulit tayo mga busing. Ingaalay na tayo dito ah. Dati hindi naman eh. Pahinga kasi ng mga ilang buwan. Bihira lang magamit sa mga ano. Maganda naman talaga sa ano. Automatic na pa comfortable eh. Pag rider, user ka, yung mga alay, sanayan lang. Dati naman, hindi naman ako nakakalay dito eh. Meron dyan goto. Sarap din siguro goto doon kasi maraming pila.
Maraming kumakain. Ah, tayo. Tayo Tianggi. Mga boss, yung Tianggian at tayo. Kung tayo dito, magdala tayo maraming pera. Maraming mabibili dito. Ah, Paris. Lulusot talaga sa kana. Sira-sira na yung kalsada dito, no? Sobra na. Ah, you know, car wash. Laking ano yun shop ng motor. Motor shop. Maraming gawa. Ulan sa Tagig, maulan. Ulan sa Tagig.